Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon po lutuin natin ay pancake. Ito guys ang mga ingredients. Flour, 2 cups of flour, 3 eggs, 4 tablespoon of sugar, salt, and evaporated milk. Okay, Alaska evaporated milk guys ang gagamitin natin. Ganito kalaki. So, let's go guys. At tayo ay magluluto na. So, ito guys ang unang gagawin natin. Yung 2 cups of flour natin, ilagay na natin sa isang bowl. Tingnan na natin baka may buo-buo. Ilalagay na natin guys yung sugar. Mix natin mabuti. Then, yung salt. Then, i-set aside muna natin guys. Then, tayo guys ay magbabati ng egg. Ilalagay na natin guys yung 1 cup na evaporated milk. Mix lang natin mabuti. Paghahaluin na natin guys yung mixture natin kanina. Lalagyan natin ng unti-unti. Okay siya guys. Ready to cook na. Sa pagluluto naman guys, kailangan mahina lang ang apoy. Tapos lalagyan lang natin ng kunting oil. Yan. Tapos, kalat natin. Pag mainit na siya, ilagay na natin ang mixture.
Guys. Yan. Kapag ganyan nga guys yung itsura ng ating pancake, babalik na rin na natin. Para maluto itong kabila. Yan. Yan guys, umaalsa na siya. Lapit na siyang maluto. Guys, hanguin na natin. Ito na. Yan, ayan siya guys. Ayan, maluto. Ayan na guys, ang ating pancake. Lalagyan natin siya ng star margarine sa taas. Kasi gusto ng aking anak. Gusto niya ng star margarine at asukal sa taas. Ayan, ang gagawin natin guys, lalagyan natin ng star margarine at mango sa taas. Kunti lang guys. Ayan. Lagyan natin ng dito. Guys, ayan na ang ating pancake. Let's eat guys. Thank you for watching.